Hello guys! At nagbabalik na ulit tayo. Medyo matagal-tagal na ulit ang bago ulit ako mag-upload dahil masyadong marami kaganapan sa ating live. So, yun na nga, gagawin natin sa araw na ito ay tadan! Ring hair clip. Ganda ng hair clip. So, ito ang ating mga materialis na gagamitin. Ang ating yarn na 4-ply. So, dalawang color na gagamitin natin. It's Christmas, that's why I choose color green. And then, ang ating, ito, cotton, soft felt, kung ano man una doon. Tapos ang ating clip na 6 ang haba, 6 tawag dito 6 cm. Diyos me, yun nawala na. Tapos ang ating karayom na paulit-ulit na hindi nakakachusyo. At ang ating gagamitin na hook ay 2.5. Tapos ang ating tadang gunting. Alam nyo ba, papuro na rin siya. Kailangan na ulit natin ng bagong gunting. At syempre, para madikit ito, para maging ganito, yan. Kailangan natin ng glue gun. Nakaraan yung E70007,000 ka nang tawag doon. Ngayon, ito naman natin gagamitin. Parang cute-cute din siya, mabilis din siyang matuyo. At tayo nang magsimula. At ang ating unang gagawin ay, atin muna siyang slip knot. Tapos mag-chain tayo ng 13. Slip knot. Mag-chain tayo, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ayan, meron na tayong 13 na chain. So, sunod naman natin gagawin ay yung palibot. So, dito sa pangalawa, diba ito yung unang chain, yung pangalawang chain. Unang chain, pangalawang chain, doon natin ipapasok. Ang gagamitin natin ay single crochet lang. Atin ang yan, single chain, tapos hanggang dulo na single chain, single crochet. So, bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, dito yung dulo natin, pang 11. So, actually, pang 12 siya. Dahil dito tayo nagsimula. Dito, dun sa sinabi ko kanina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. 12. Dito yung pang 12 sa dulo. So, natin ay slip knot, single slip knot, 13 chain, tapos, single crochet 11, single crochet din. Sa pang 12, gagawin natin tatlo. Di meron na tayong isa, dalawa, tatlo. Okay, yan na, tatlo. Bali, palibot-libot, paikot-ikot siya. Tapos, dito tayo magsisimula. Sa pang una dito. Single crochet din. 1, 2, itatago natin na to. Tatago natin to. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Hilahin natin dito para medyo, yan, maganda na dito sa likod. 9, 10. Tapos, sa pang 11 natin, bago natin pang 11, kupitin muna natin are. Excess. Sadan, tamo, paparol na agad. Ayaw nang gumupit sa dulo. Nakaraan, carry bum bum pow pa. Tapos, dito sa pang 11, dalawang slip knot. Ay, hallelujah. Single crochet. Diba yan? Wala na ako sa wisyo. Tapos, atin na dito sa sunod, slip knot. Bali dito ay dalawang single crochet sa pang 11. Tapos, slip knot natin. Slip knot. Yan. Tapos, atin ang isa pang chain. Sunod naman ang second layer. So, ang sunod naman ay second layer. So, ang huli natin dito ay yung chain. So, dito natin, sa sunod agad ay dalawa. Dalawang single crochet sa isang chain. Yan. Okay, tapos, 10 na single crochet sa tigi-tigi isang chain.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, may 10 na. Gawa natin single crochet. Ito namang sunod na tatlo, 1, 2, 3, ay lalagyan natin ng tigda dalawang single crochet. Dalawang single crochet sa isang chain, dalawang single crochet sa isang chain, dalawang single crochet sa isang chain. So, ito na. Sa una, gagawin natin ay dalawang. 1, 2. So, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Yan, may tigda dalawa na tayo. Tatlong tigda dalawa. So, dito ay 10 ulit na single crochet. Simula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang ingin ng motor. 8, 9, 10. Taran! So, 10 na ulit tayong single crochet. Though, dito naman, sa dalawa lang dalawang magkasunod ay dalawang tig-dalawa na single crochet sa isang chain. So, isa, dalawa, single crochet sa isang chain. Sunod, isa, dalawang single crochet sa isang chain. Tapos, atin ulit slip knot. Slip knot na natin dito. Sa sunod. Hindi na to. Dito na tayo sa sunod. Yung sa ibabaw. Ito mo, umbok. Yung hindi pantay. Yan, slip knot na natin. Slip knot. Tapos, kuha na tayo ng ibang color. Kasi, 1, 2, 3, tatlong layer lang. Pack na. Okay, ito na yung green na yarn, dark green. So, di meron na tayo ditong na-slip knot na natin. Atin ang i-chain. Pasok lang natin. Tapos, gawa tayo ng isang chain. Tapos, hilahin natin itong lumang color. Luma agad. Itong light green. Tapos, ito. Ay, itatago natin dito sa sunod. Medyo hilahin natin. So, single crochet muna tayo sa sunod agad. Agad-agad, para matapos na. Makagawa na tayo ng magandang clip. Single crochet. Hilahin natin tong both para mahigpit. Single crochet natin mga joy. Single crochet. Sunod naman ay single crochet. Dalawang single crochet sa isang chain. 1, 2. Yan. Tapos, 10 ulit na single crochet sa tig-itig-isa. 1, 2, 3. 3 muna, wait lang hilahin muna ulit natin to. Silahin natin to. Ang ating gagawin ay gugupitin na. Ating magic gunting. Tamo, iba na ang tunog ng gunting natin. Yan, bilis. Gupitin na natin. Yan na. Number 3 na. Sunod-sunod na hanggang 10 na yan. 4. Single crochet lang 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na. Pagkatapos, sorry, medyo nag-shake, bari-bari. Sunod naman ay itong sunod na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sunod na 6 ay single crochet na isa lang sa isang chain, dalawang single crochet sa isang chain alternate lang. Atin ang simulan. Una, isang single crochet sa isang chain. Tapos dalawang single crochet sa isang chain, 1, 2. Tapos isang single crochet sa isang chain. Tapos dalawa ulit single crochet sa isang chain. Tapos isang single crochet sa isang chain. At palang huli, pang-anim, dalawang. Masyadong excited, umuwi yung nagmumotor. Dalawang single crochet sa isang chain. Talagang harurot na harurot Tapos, 10 ulit na single crochet sa tig-tig isang chain. Okay? 1, 2. Ingin na ng aso namin Gutom na kasi, hindi pa pinapakain. Si Sasha yun. Si Sasha lang yung hindi makapag-intay. Masyado siyang masaya. Kahit siyang ibigay na food. Nasa na tayo? Yan, wala na ako. Okay, good. 2. Sino ba? 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Tama, saktong bilang. Tapos itong natitirang 1, 2, 3, 4. Yan, magkakasunod na 4. Single crochet. Isa lang, dalawang single crochet. Isang single crochet, dalawang single crochet. Yan. Alternate. Una, isang single crochet lang. Dalawang single crochet. Tapos, isang single crochet. Tapos, dalawang single crochet. Yan. Okay na. Tapos, lastly, slip knot. Sa sunod hindi natin ito kasali. Ito na agad. Slip knot. Yan, slip knot na natin. Tapos, chain natin ang isa. Tapos, hanggang dito lang. Sa gitna ng inyong thumb. Tapos, atin ang gupitin.
Yan, tapos, okay na. Atin ang papasikifan. Sikipan natin siya, tapos itatago na natin to dito. Ganito lang pagtatago nito. Tusok mo dito sa isa, sa una, sa sunod, kung gusto mo. Tapos, ilalagay lang natin siya doon sa gitna. Huwag pa kumplakahin ang sarili kung nahihirapan na ganitong paraan. Basta maitago ang mahalaga. Tapos, yun. Hilahin na natin. Kasi ginagawa ko muna, nilalagay ko muna yung karayom, saka ko nilalagay para hindi mahirap. Lalo na pag ganito kayo ikli. Yan, hilahin. Kung hindi pantay, edit natin, hilahin natin. O yan, tapos gupitin na natin itong natitira. Okay, tada. Sunod naman natin gagawin. Yan na, para magkaganto na. Ay, ganito ang sikreto. Sikretong dapat ibunyag. Ito, kailangan natin ng cotton felt, soft cotton felt. Tsaka ito, tsaka yung gunting. Atin ang hatiin sa gitna. Ay, char, tupiin lang pala. Hatiin. Yan, para, tapos ilagay natin dito, itansya natin, igitna natin. Para maganda. Katapos natin igitna, gugupitin lang natin dito ng konti. Konti lang, share. Ganun, konti lang. Tapos, open na. Tapos ipasok natin. Yan. Tapos, sunod na dyan ang pagdidikit. Dito, didikit na natin yan. Yan. Ala, excited na ako. Okay, masaya. Wala mang, tayo lahat masaya. Siyempre naman, nakagawa na ulit tayo. Yan. Tayin lang natin yung ating glue gun kasi hindi pa ay, mainit na pala dry. Bilis bilis. Mainit na yung glue gun. So, ilafag na natin dito. Excuse me. Yan. Ilafag. Ay, hindi pa pala mainit. Hintayin muna natin. At yan, hindi ko na mahintay. Medyo diinan na lang natin ang pisel. So, ang ginagawa ko dito ko muna ginuglue. Pag ganito, pa-zigzag. Yan. Pa-zigzag. Yan, pwede. Okay na. Pa-zigzag lang natin. Yan, medyo nalakas na. Ang labas na, ng glue. Tapos, di pa zigzag na. Tatansyahin natin yung gitna. Igigitna lang natin yan. Ayan, huwag natin masyadong iganon. Normal lang, ang laki niya. Tapos, syempre, dahan-dahan kasi mainit. Hindi naman siya maramdam na ramdam. Kasi minsan may nalabas dito ng mga glue ganyan. Katulad may nalabas. Mainit. Baka mapasok kayo, dahan-dahan kayo. Tapos, mainit din to. Oo, mainit lahat. Dahan-dahan lang. Pagkatapos, medyo patuyuin lang natin siya. Nausok yung ating, yung ating glue gun. Sobrang init, patay mo ako. Yan, medyo ganan-ganan mo muna. Madali na yan, tuyo-tuyo. Medyo hindi pa siya sticky. Tapos, sunod naman, ating lalagyan dito. Sa paligid-ligid. Ay, for glue. Yan. Atin, ganito ginagawa ko. Dati sobrang dami, tapos ako pinipisil. Eh, di nag-overflowing. Ganito yung nangyayari. Di pala. Di ba, ang gamit ko pala dito ay 7,000. Ganito. Yan. Atin muna, igaganan lang sa dulo. Pisel, tapos ating ikakalat. Pwede pala, kalo kasi natutunaw yung yarn. Kalo ay nayuyupi. Kalo, plastic. Di pala. Cotton niya, cotton. Yan, manipis lang para hindi halata. Tapos, saka natin igaganon. Dandahan lang, kasi baka mainitan, mapasok kayo. Ganon. Tapos, hindi na halata yung glue. Di ba? Tapos dito din. Pwede palang isang pisel siya, isang pisel. Tapos ikalat-kalat din yun na. Yan. Oo, ngayon ko lang nalaman pa siya. Wait. Yan. Dati kasi struggle ang person nyo. Yan, tamo yan. Medyo napakapal pa. Ay, yan. Sakto lang pala. Palibot na ng layers. Ng layers. Ng clip. Ouch! Napaso ako ng konti. Mag-ingat kayo kayong gagaya sa akin. Hindi nag-iingat yan. Masasaktan. Ouch! It hurts. Oo, talaga masakit. Dumapiban mo sa yung mainit-init pa talaga ng glue. Hindi hurt din. Ouch siya. Masakit. Buti hindi siya masyadong kapal yan. Okay. Tapos, konti ito na lang. So, ating gantuhin, hawakan. Tapos, pisilan natin siya. Tapos, lagyan ng glue. Yan, kinalat ko lang. Hindi ko pinipisil ng inan. Yung glue, hindi ko binabarel. Yan. Hintayin muna natin siyang medyo matuyo. Ilang segundo lang naman, matuyo na to. Yan, ang ganda na guys. Pagkatapos, sandali na. Patuyuin na natin muna. Tuyo. Ha? Huwag niyo pong gagayanin. Huwag niyo pong hipan. Sa electric pan na lang. Pero kung personal use nyo naman, kaya nyo na hipan-hipan. Pero pag sa ating mga customer, ay gamitan nyo naman po ng electric fan. Ilang segundo lang. Check natin siya. Okay, madikit na. Ang ginagawa ko para mas madali siya. Inugupit ko muna siya dito sa gilid. Gipitin natin. Yan. Kasi dati nahirapan akong magtansya. Nakakairwang-irwang. Tapos sa gilid ulit. Diba? Ganda. Para hindi masyadong kita yung white niya. Pero kung meron kayo mabibilhan na color green din na ganito, mas maganda yung sadyang ka-color niya. For palang ang person, kaya white muna. Kasi pwede siya kahit saan. Okay, yan. Ang ganda pala, no? Hindi pala. Maganda talaga siya. Dito yung mga pwedeng pang regalo. Lalo ngayon magpapasko, pwedeng pang souvenir sa mga friends, sa mga classmates, sa monito-monita. Yan. At yan na ang ating, okay, nawala ang focus. Yan ang ating hair clip crochet by me. Ang ganda, no? Hindi masyado siya. Hindi siya iwarang. Iriwang pa ako ng iwarang pala. O, diba? Tapos, pero siya. Clippers. Perfect. Diba? Yun lamang, guys. At sana ay natutunan nyo at may natutunan kayo sa akin. Hindi lang puro kadaldalan. Yun lamang, guys. See you on part 3 na tayo sa wakas. At bye-bye. Paulit-ulit. Bye. Mag-like pala kayo, mag-subscribe at mag-comment at i-share nyo na at i-hit nyo na ang ating notification bell para update kayo sa ating mga susunod na video. Bye-bye. Sakto na.